Oh, thank you for thumbs up. Salamat. Thank you.
Yes, thank you. Thumbs up dyan. Nasa work on me. Okay. Yan. Ano? 47. Thank you. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para sa mga may pumasok na po nila. Oh, almost same lang po dito sa Dubai. 1 hour difference lang po. Dubai is 12:20 na ngayon. So, meron ng 1 hour difference. Yes. Sige po sa inyo. Yes. Thank you. Salamat, salamat.
Basta.
Wala namang pumapasok. Hello, hello sa inyo. Ano? Pamilya? Iyo. Hello sa inyo. Good evening.
Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm.
Paano mag-host? Ano na talaga? Like 4 million in the house. Thank you sa mga nanonood. Pwede kayong maglapag. Uy, sa mga nanonood, pwede po kayong maglapag ng bahay para po madikita mo kayo. Thank you sa inyong pagpasok. Pagpasok. Time check, 12:50. 12:50 na po dito. Ngayon. So, medyo late na. Just trying to LS. No idea ako kung paano mag-host. So, bear with me. Kung may mga tanong kayo, please po mag-comment na po. Okay. Hello sa inyo. Nanonood dyan. Thank you po sa inyong pag-visita dito sa bahay ko. Drop po kayo ng yung mga bahay para po
Pwede kita hubusan kayo sa aking kaya kung hindi niyo pa kanigin, baka naman. Papapalit ko. Thank you. Dalawa lang naman. Ayaw. Dapat naman pumapasok. Sorry. Medyo inaantok na si Ross. Time check ko, alauna na. Super time. Hindi ilas ako trying na makapag-WH. Actually, by this year, mga guys, trying to less requirements na makapag
Ikaw, sinunod. Salamat. Salamat sa iyong so, it's been 45 minutes. So, yun po, tatapusin ko na lang po ito. Salamat po ikaw sa nanonood. Bye. Hey, thank you for your thumbs up. Oh, may isa pang pumasok. Thank you. Hello. Hello, hello. Hello sa iyo guys. Yes, hi Ate Gemma. Thank you. Thumbs up Dan. Thumbs up host. Yes, thank you po. Salamat. Salamat po. Yun po, nagtatry akong kuhanin ko yung ano, nabuli. So far, wala namang nanonood, walang nag-views. Marami din kayo, 2 million. Thank you po. Time check po, na nasa mga alauna na po ngayon dito sa Dubai. Yun, kakauwi lang ng work ng 10:30. So, baka matatry LSM ulit po 1 hour kahit isang oras lang para nasa work ako. Hey, sige po. Sige po. Sige po, sige po. Salamat po sa inyong thumbs up. Thank you. Thank you. Paano kaya Inaantok na talaga. Thank you sa nanonood. Bye-bye na po. Tapusin ko na ito. Salamat. Thank you.